Magandang araw mga bata, ako muli ang inyong teacher Lucy. Alam kong handang-handa na kayo sa pagsagot sa mga gawain sa araw na ito. Tandaan, maaring ipos ang video habang sinasagutan ng mga gawain. Quarter 1, Week 4, Araling Panlipunan 2, Milk Base Paksa, Mga Bumubuo sa Komunidad Basahin nga natin ang layunin mga bata. Maunawaan ang tungkuling dapat mong gampanan sa komunidad. Matutukoy mo ang mga bumubuo sa komunidad, kagaya ng mga taong naninirahan, mga institusyon at iba pang instrukturang panlipunan. Basahin nga natin ang sabay-sabay ang pagtalakay. Pagtalakay, ang araling ito ay naglalaman ng mga kaalaman tungkol sa kamalayan, pag-unawa at pagpapahalaga sa papel at pananagutan na dapat mong gampanan sa komunidad. Inaasahang matutukoy mo ang mga bumubuo sa komunidad, kagaya ng mga taong naninirahan, mga institusyon at iba pang instrukturang panlipunan. Pagsagot sa panimulang pagtataya gawain sa pagkatuto bilang isa. Tukuyin ang mga bumubuo ng komunidad. Isulat ang pangalan ng bawat isa sa iyong kwaderno. Pagmasdan nga natin mga bata ang larawan, ano kaya ang nasa unang larawan? Ikalawa, ikatlo, at ikaapat. Isulat nyo kung ano ito sa mga patlang. gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Basahin natin mga bata ng sabay-sabay. Basahin at unawain ang bawat sitwasyon sa bawat item. Piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang, ano ang komunidad? A. Ito ay binubuo ng pangkat ng mga tao na namumuhay at naninirahan sa iisang pook. Letter B. Ito ay binubuo ng tao at kabahayan. Letter C. Ito ay binubuo ng maraming tao sa iisang lugar. Letter D. Ito ay binubuo ng mga tao na may iba't ibang hanap buhay. Ikalawang bilang, ano ang mahalagang bahagi na bumubuo sa komunidad? A. Polisya, B. Tindera, C. Doktor, D. Pamilya Ikatlong bilang Alin sa sumusunod ang hindi bumubuo sa isang komunidad? A. Paaralan B. Damit C. Simbahan o Sambahan D. Pamilihan Galingan nyo ang pagsasagot mga bata. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Itapat ang bumubuo ng komunidad sa gawain o tungkulin nito. Isulat ang letra ng tamang sagot sa kwaderno. Pagmasdan nga natin mga bata ang mga larawan mula sa bilang isa hanggang lima. Hospital Pooksimbahan o sambahan Paaralan Lugar ng pamamahala Palengke Basahin naman natin ang mga letra at ang mga nakalagay sa kahon. Letter A. Dito hinuhubog ang kaisipan para sa pag-unlad. Letter B. Dito namimili ng mga pangunahing pangangailangan. Letter C. Ito ang namumuno sa mga pagdiriwang na panrelihiyon. Letter D. Ito ang namamahala sa kaayusan, katahimikan at kapayapaan ng aming komunidad letter E. Ito ang nangangalaga sa kalusugan ng mamamayan. Letter F. Dito ginaganap ang mga palabas at programa ng komunidad. Basahin niya natin ng sabay-sabay mga bata. Tandaan, ang komunidad ay binubuo ng pangkat ng mga tao na naninirahan sa isang pook na magkakatulad ang kapaligiran at pisikal na kalagayan ang komunidad ay binubuo ng pamilya, paaralan, pamahalaan, simbahan o sambahan, sentrong pangkalusugan, paoklibangan at pamilihan. Maaring matagpuan sa tabing dagat, ilog, kapatagan, kabundukan, lungsod o bayan ng isang komunidad. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Hanapin sa crossword puzzle ang limang bumubuo ng komunidad. Isulat sa kwaderno. Pag-aralan nyo mabuti mga bata ang crossword puzzle na ito. Maaring iposang video habang inyong hinahanap. Ang mga salitang bahagi at bumubuo sa ating komunidad. I-check nga natin kung magkapareho ang ating mga nahanap na salita na bumubuo sa ating komunidad. Pook libangan, paaralan, simbahan, pamahalaan, at pamilya. Magaling mga bata, nahanap nyo ang mga bumubuo sa ating komunidad. Gawain sa pagkatuto bilang lima. Iguhit sa iyong kwaderno ang kinabibilangan mong komunidad. Kulayan ito. Galingan niyo mga bata ang pagguhit. Gawain sa pagkatuto bilang anim. Piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa kwaderno. Basahin natin ang unang bilang. Komunidad kung saan may maraming sasakyan at mga gusaling nagtataasan. A. Lungsod, B. Talampas, Tabing Ilog, D. Kabundukan. Ikalawang bilang, dito ginagawa ang mga delatang pagkain, mga kasangkapang pambahay at gadgets. A. Lungsod B. Industrial C. Si tabing Dagat D. Kabundukan Ikatlong bilang Isang komunidad na may magandang temperature o klima na kadalasang pananim ay pinya, ripolyo, carrots at strawberry A. Talampas B. Kapatagan C. Si kabundukan D. Industrial Ikaapat na bilang. Dito nagtitipon ang mga tao upang magbigay papuri sa may kapal. A. Kabahayan B. Palengke C. Kabundukan D. Simbahan o Sambahan Ikalimang bilang Dito namimili ang mga tao ng kanilang pangangailangan. A. Kabahayan B. Simbahan o Sambahan C. Palengke D. Paaralan gawain sa pagkatuto bilang walo. Sumulat sa inyong kwaderno ng dalawang pangusap tungkol sa natutunan mo sa ating isang linggong aralin bilang iyong refleksyon. Halimbawa, natutunan ko po ang mga tungkuling dapat gampanan ng mga miyembro ng komunidad. Galingan niyo mga bata, kayo naman ang susulat ng dalawang pangungusap bilang iyong refleksyon sa isang linggo nating aralin. Salamat sa pananood at aktibong paglahok mga bata. Tandaan ang mag-subscribe sa ating channel nang sa gayon ay kayo ay maging updated sa mga videos na aking i-upload na ating mga pag-aaralan. Salamat at paalam.